Hi guys, this is me once again and welcome back to this channel. And on this day, join me on this another unboxing video. But before we move on, please like and subscribe this channel and hit that notification bell for more future updates. So yun nga guys, today is another unboxing video and mag-unbox tayo ngayon ng nabili naming see this one? This is Icon Electric Grill. So, may pang barbecue na kami. So, join me today as we unbox this at isi-set up natin siya. And siguro itatry natin for future Samgyupsal adventure namin ni Mrs. So, let's do this. So, ito po yung box. Ang brand niya po is Icon. Kung mababasa nyo, Icon. This electric barbecue grill. So, maliit lang siya. Kasyang-kasya lang sa table. Saktong-saktong pang Samgyupsal. Or kahit mag-barbecue kayo. Ganyan. And, see, ito po. Ito po siya. So, i-unbox natin. Nabili po namin siya on sale. Kaya, nung nakita namin, nung naka-promo siya, kinuha namin agad kasi gagastos pa ba kami ng pang-Samgyupsal sa labas kung pwede naman dito na sa bahay. Ito po siya, fresh from the box. Makukuha natin, wala na. Ito, tabihan natin. Wow! So, out of the box, ito po yung makukuha natin. See, may pang-barbecue na kami dito sa bahay. Pwede siya. Electric po. Electric barbecue grill. Pwede siya sa see, 220 to 240 volts. Ito po yung ito ilalagay yung iba-barbecue mo. Tingnan natin yung manual. First time ko pong mag-unbox ng ganito. So, ito po, user manual. Electric barbecue grill. Ang brand niya po is Icon. Ito naman po yung, ito yung mag-flame. Ito yung para ma-barbecue. So, ganito po. Warranty card. And this is handle. Handle ba? Yes, handle ko siya. Set up natin. Dito yata. I don't know where. But let's see. Ito, saan ba ito? Dito pala ito. This one here. Yun. Stand pala to. Stand siya. Malagay mo dito. So, ito na po. This one, hindi ko alam kung saan to. Dito siya. Dito siya, guys. Ganyan. You know. Yun. So, simple lang siya. Yun. Ito po. Ilagay natin to. Ito yung ipapatong yung grill. And ladies and gentlemen, ito na po ang ating electric grill. So, I'm so excited na i-try to.
Later on, siguro may mukbang challenge kami with this barbecue grill. Kasama si Mrs. And of course, i-video natin yan. Ito po. So, try natin kung iinit ba siya. So, ngayon guys, ita-try natin i-on yung barbecue grill kung gagana ba siya. So, ito yung control natin dito. Kung gaano kalakas. See, ito po, may button po dito. Minimum at saka maximum. Yung control ng init dito sa grill natin. And of course, pag magba-barbecue kayo, kailangan lagyan ng tubig dito sa loob. Ito po sa ilalim nito. So, kailangan may tubig siya lagi dyan pag nagba-barbecue kayo. So, tatry natin i-on. This is a first time na i-on natin. Saksakan. Check natin kung na-under ba. And yan, nag-on po siya. Ito po siya guys, nag-on na po. So first time po niyang mag-on. So antayin natin kung iinit ba. So sa surface niya, see, napapansin ko umiinit na siya. Since first time siyang pinaano, may amoy ako na naaamoy. Kasi first na open. So ito po. So, check natin kung gaano. Yan po, kung nakita nyo, umuusok na siya. Ready for grilling. So ibig sabihin, gumagana po yung ating griller. Yan po. If you like this video and for more future update, please like and subscribe to this channel and hit that notification button for more future update po. So thank you po again for watching and hope you enjoyed watching this video.